Magandang araw mga bata. Handa na ba kayo? Halika, samahan ninyo ako para sa ating bagong paksa ngayong umaga. Tayo ay magsanay magbasa sa pantig na ba. Halika, umpisahan natin. Ba, ba. Ba, be, bi, bo, bu. A, ba. Ba, ba. Bi, ba. A, bo. Ba, o. Bi, bo. Iba, bebe, ebaba, eba, bobo, buo. Mga bata, basahin natin ng sabay-sabay. Ba, ba. Ba, be, bi, bo, bu. Aba, baba, biba. Abu, bao, bibu. Iba, bebe, ibaba. Eba, bobo, buo. Ang galing-galing ninyo mga bata. Ito pa, mayroon pa. Basahin natin. Ang bao. Ang bao. Se eba. Se eba. Ay babae. Ay babae. Kay bebe. Kay bebe. Narito pa ang iba pang pagsasanay sa pagbasa. Halika, basahin natin. Ang mga bibe. May bao. Obo ng obo. Eba at bebe. Ang mga bibe. May bao. Obo ng obo. Eba at bebe. Ang husay mga bata. Para sa huling pagsasanay, basahin ninyo mga bata ng sabay-sabay. Ngayon, basahin natin ng mabilis. Ngayon, titingnan ko kung sino sa inyo ang mas mabilis magbasa.
Aba. Aba. Ulitin ko. Aba. Babae. Babae. Bibo. Bibo. Eba. Eba. Be. Ngayon, dahil tapos na tayo, titingnan natin kung tama ba ang inyong mga sagot. Yehey! Ang galing! Ang galing-galing! Hanggang dito na lang muna tayo mga bata. Maraming salamat sa panunood at pakikinig. Paalam! Bye-bye!